Sa mukhang napipintong paghiwalay ni Terrence Bud Crawford at Bob Arum dahil nga isang taon na lang halos bago matapos ang kontrata sa top rank ng taga Omaha, Nebraska. Marami na ang mga lumalabas na kuro-kuro kung saan baka lumipat na umano kay Al Haymon itong si Crawford para malabanan niya ang iba pang malalakas sa welterweight, kagaya ni Manny Pacquiao at Errol Spence Jr. Pero para kay former 2 Division World Champion na si Team The Desert Storm Bradley, kahit umano lumipat sa kabilang promoter itong si Crawford, baka malabo pa rin siyang makakuha ng laban ngayon kontra kay WBC at IBF Unified Champion na si Errol Spence. Isa nga sa ginawang halimbawa na itong si Bradley ay si Manny Pacquiao na nanggaling din muna kay Bob Arum, na noong lumipat kay Al Haymon ang kanyang pinakatinatarget ay ang sana ay mapagbigyan ng rematch kontra kay Floyd Mayweather Jr. Pero hanggang ngayon nga ay hindi pa rin naikakasa. Alam din daw kasi nila na itong si Crawford ay talagang malaking banta para kay Spence at baka umabot pang araw ng mga 2-3 taon bago nila tuluyang gawin ng kanilang laban. Hindi nga raw ito malabo sapagkat kung sakaling manalo si Spence sa parating nilang laban ni Danny Garcia, ang malamang na isusunod niya rito ay ang mandatory challenger niyang si Sean Porter. At pagkatapos kay Porter, it's either laban kay WBA champion Manny Pacquiao o kay Keith Thurman. Tapos sa Premier Boxing Champions pa, hindi naman ura-urada ikinakasa ang mga ganitong klaseng matchup. Kumbaga minsan o 2 beses lang kasi sa isang taon lumaban ng kanilang mga superstar, nakagaya nitong si Spence. Mas naging komplikado pa nga ngayon gawa nitong pandemic, kaya bago dumating ang Crawford vs. Spence, baka maraming taon na ang lumipas. At ayaw nga ito ni Bradley, sapagkat dapat raw sana prime versus prime ang kanilang gawin, hindi yung patatandain pa nila si Crawford o itong si Errol Spence Jr. Samantala, hindi na rin nakapagpigil si Terrence Bud Crawford tungkol doon sa sinabi ng kanyang promoter na si Bob Arum na puro lang umanulugi ang kanyang mga laban at parang wala na nga rin yata silang balak na mag-offer ng extension sa kontrata. Ayon kay Crawford, na inis daw siya sa mga binitawang salita ng kanyang promoter dahil isa pa naman daw siya sa mga loyal niyang manlalaro. Tapos sasabihan lang ng ganito. Kaya para daw wag nang malugi si Arum kung pwede pakawalan na lang daw siya. Nagkomento nga rin siya doon sa sinabi ni Arum na kailangan niya mag-promote ng laban kagaya ng ginagawa ng ibang mga fighters na sina Teofimo Lopez, Shakur Stevenson, Manny Pacquiao at Floyd Mayweather Jr. Ayon sa kanya, ang trabaho lang dapat niya ay lumaban sa itaas ng ring dahil doon siya binabayaran. Habang itong si Arum umano ang dapat tumatrabaho sa kung papaano siya i-promote dahil iyon ang dahilan kaya siya kumikita. Kaya sa friction na ito sa pagitan ni Crawford at Arum, mukhang wala na nga sigurong kasunod na round sa kanilang samahan at oras na nga lang ang inaantay para tuluyan ng tumunog ang kampana para signalan na tapos na ang kanilang pagsasama. Sa parte nitong si Bob, talagang frustrating nga naman na puro lugi ang kanyang mga event kapag ang naka-headline ay si Crawford. Pero paano nga naman kasing kakagatin ng mga tao ang hype dito sa taga Nebraska? Wala naman siyang nakalaban kasi sa welterweight maliban dito kay past prime na si Kell Brook, na masasabi nating patunay sa mga sinasabi nilang pinakamalakas raw ngayon sa 147 pounds, itong si Crawford. Hindi naman sa sinasabi nating hindi totoong malakas itong WBO champion. Kaso nga lang dapat sana ay may makaharap siyang kagaya niyang elite sa kanyang weight category. At ito nga ay posibleng mangyari kung sakaling lumipat siya sa kabilang promotion. Pero kung babalikan nga natin yung sinabi ni Bradley, hindi pa rin talaga magiging madali sa kanyang makakuha ng malaking laban. Unless habang inaantay ang isang kagaya ni Manny Pacquiao o kaya Errol Spence Jr., kung pwede sana ay ibigay muna sa kanya ng PBC sina Keith Thurman, Danny Garcia o Sean Porter, na masasabi nating kalibel din ng mga hari. Kaso nga lang walang corona.